Patuloy na nararamdaman ang habagat sa Hilagang Luzon. Pinalalakas kasi ito ng bagyong Mulan na nasa labas na ngayon ng Philippine Area of Responsibility. At ina-expect natin ngayong araw na magdudulot pa rin ito ng mga pag-ulan sa ilang bahagi ng Luzon. Sa tuloy-tuloy na pag-uulan, muli na namang binaha ang Dagupan City, Pangasinan. Aabot sa 1.31 metro ang taas nito na nagdulot ng mabagal na daloy ng trapiko, lalo na sa intersection ng A.B. Fernandez Avenue. Suot-suot ang bota, maagang nagikot si Dagupan Mayor Belen Fernandez at Engineer Joseph N. Corpus ng City Engineering Office sa mga apektadong lugar para suriin ang kasalukuyang sitwasyon ng lungsod. Nakaalerto naman ang Public Order and Safety Office Dagupan at iba pang ahensya sakaling tumaas pa ang tubig baha. Samantala, pinag-iingat rin ng mga mangingisda at mga balak na pumalaot. So, iba yung pag-iingat din sa mga kababayan natin na maglalayag dito sa northern seaboard ng Luzon kung saan magiging katamtaman hanggang sa maalon yung lagay ng ating karagatan. Inaasahang magpapatuloy ang pag-uulan sa lungsod at mga karatig bayan ng Pangasinan sa pag-iral muli ng habagat. Ren de Guzman para sa Luzon Headlines.